aldaw kada kayo amin, ita agluto tayo iti kunkunada nga binungor iti kalinga. So dito dagiti ingredients ti binungor, ti main ingredient tayo kat rabong, bamboo shoot, tapos luso, sidot or sili, pukor o banana blossom, utong kan kardis. Naduma-duma daytoy nga mushroom. Daytoy dayjay kunada nga lapayag binuinga-inga. Okay? So, ipakita mi tatan no kasano ti panagluto iti specialty iti kalinga, binungor. Ako likas na katutubo ng kalinga, I learned to embrace and love the rich culture of my birthplace. Napakayaman sa kultura at kamangha-mangha ang pagmamahal ng bawat katutubo sa kulturang Minana at pagsisikap na mapanatili ito sa kabila ng unti-unting pag-unlad ng ekonomiya at pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya. Kalakip ng makulay na kultura ng kalinga ay ang mga masasarap na katutubong lutuin. Isa na rito ang kilalang kalinga dish na binungor. Ang binungor ay inihahain noon sa mga espesyal na okasyon at kalaunan ay inihahain na rin sa pagtanggap ng mga bisita at maging sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga katutubo. Bawat lugar sa Kalinga ay may iba't ibang bersyon ng pagluluto ng binungor. Ngunit umiikot ito sa mga main ingredients na labong, kesop or mushroom, agong or luso. Ito ay trumpet snail na makikita sa rice fields. At syempre, hindi mawawala ang sidot o sili. Ngayon naman ay samahan nyo ang aming pamilya upang maipakita namin ang aming bersyon ng kilalang kalinga dish, ang binungor o pinungol. Ti umuna nga aramidin tayo, agpaborok tayo iti danom, kan ikabil tayo iti rabong. Yan. Ouch. Hintayin nating maluto yung labong, pagkatapos ay saka natin idadagdag yung iba pang mga ingredients. So hintayin muna natin siyang kumulo. Ngayong kumukulo na ang ating labong, ilalagay naman na natin ang mga iba't ibang mushroom. Unahin natin yung inga-inga or laplapayag. Laplapayag? Yeah, laplapayag. Yan. Sunod naman natin yung button mushroom. Button mushroom. Yes. I always want mushrooms. At ang isa pang klase ng mushroom. Actually, hindi ito yung mushroom na talagang nilalagay. Yung nilalagay ng mga taga-Kalinga ng mushroom dito, yung mga maliliit, kaya lang wala dito sa Baguio City. Kaya, alternative, kumuha ako ng ibang mushroom. Yan. Ooh. Okay? Ngayon naman, ilalagay na natin yung iba pang mga gulay. Kung makikita natin, para lang natin siyang binoboil lahat. Next, kardis. Kardis? Yes, kardis. You like kardis, anak? Yes. I like kardis. But it is outside. And this one? And that one is jalapata. The banana blossom.
the banana blossom. Banana, there's another banana blossom. Okay. Isunod na natin ang luso. Ayan, ngayon luto na ang ating binungor. Lalagyan na lang natin ng pampalasa. Okay, luto na ang ating binungor. Time na para ilagay natin ang ating sili. Ayan, luto na ang tinatawag ng mga Kalinga na binungor. Mangalan, kakailian! Ito nga pala si Melanie de los Reyes mula sa San Carlos Heights Elementary School sa pangunguna ni Dr. Florida Kael. Tulad ng katatagan ng kultura ng mga taga-Kalinga at ng buong Cordillera, ganon din katatag ang mga Pilipino sa hamon ng pandemyang kinakaharap natin sa ngayon. Pandemya ka lang, Cordilleran kami!